kami guys sa SM ni Chin. Mag-grocery kami. Ate. Sarap dito. Ang lamig. Ang ingay ng sound. Open shop Chin. Oh. Ito. Blur. Na blur. Oh. Dito na kami. Dito na ako guys. Mamimili na kami ni Chin. Bawal dito mag-video sa mga items kaya update ko na lang kayo mamaya guys. See you later. Pag ako nag-grocery guys, meron akong gamit ko yung cellphone ko kasi calculator. Para alam ko kung magkano lang yung bibilhin kong items. Kasi naka-budget lang. Kuha ako mga sabon guys. Tapos na kami guys mag-grocery ni Chin. Ito. Hintayin ko lang sila dito guys. Kinukuha ni Chin Chin yung motor sa parking dun sa likod. Si Pangkoy naman susunduin ako dito para hindi na ako mag-tricycle. Kasi sayang pa yung pamasahe. Sarap din ang hangin guys dito sa labas. Sumakay na ako guys sa tricycle. Hindi ako nasundo ni Pangkoy. Ang dami naming dala ni Chin. Dito na ako guys sa bahay. Kakarating ko lang. Layo guys ng dinaanan namin ng tricycle kasi hindi ako nasundo ni Pangkoy. Kaya nag-tricycle na lang ako. Umikot pa kami dun sa may malayo. Sa may papuntang dagat na. Kasi may checkpoint dun sa dadaanan namin. Bawal kasi dun yung dumaan yung mga tricycle na sa ibang out of line ba tawag dito? Out of line, bawal. Kaya malayo yung inikutan namin. Kakarating ko lang guys. Ay, opo. Oo, may pasalubong ako kay Kent. Kinakain na ni Kent. Oh, pinitpit mo si kuya ng excavator. Don't do that, ha? Say sorry, kuya. Sorry, kuya. Go to kuya and say sorry. Opo. Ito na guys yung mga pinamili namin. Si Chin nandun na sa kabilang bahay. Dala na niya dun yung mga binilin din niya. Ito yung para dito sa bahay na kinuha namin. Say hi Kent! Hi! Ano ko lang to guys, iayos ko lang tong mga binili namin. Hello guys! Ayusin ko lang guys itong mga binili namin. Ito yung mga karne. Hotdog. Hotdog. Tapos, etong tongkatsu. Tapos chicken, pork. Lagay ko sa lababo. Ha? Ikukook pa natin. Opo, cook natin. Ganyan. Oh, ganda. Later na, Kent, ha? I need to wipe this first, okay? Yes. So, guys, yung mga sabon. Yung mga sabon. Kent, look at this, Kent. Nakaikaw ni Mami ng toothpaste mo. Yay! What will you say? Toothpaste, yes. Toothpaste. You can play with this, ha? Tingnan mo lang, ha? Toothpaste. Toothpaste. Wow! Toothpaste. Hello guys. Toothpaste. Hello, guys! Binilhan ko daw si Kent ng toothpaste. Ayan, no. Kinuhaan ko siya ng toothpaste. Yan yung yung pangbata. Ganda yan, Kent? Yes. Wow! You use it later, okay? What will you say? Thank you. Sabi mo, thank you, tita. Thank you, tita. Toothpaste. Sabi mo, happy birthday, Happy birthday. Tita Joy. Tita Joy. Happy birthday, Tita Joy. Happy Tita Joy.
Happy birthday, Happy birthday, Tita Joy. Tita Joy. Happy birthday, Tita Joy. Happy Joy. Joy. Sabi mo thank you. India. Ito na lahat guys yung greenhouse rin namin ni Chin. Merong Coffee Mate, Fudgy Bar, may Hansel, Skyflakes, merong This. ano to? Pillows. Pambaon ni Butchok. Pillows. Opo, pillows. Si Kento. Ito wipes, juice, apple juice. Tapos yung tissue, tasty. Tissues. Tapos bumili din kami ng isang chips. Tapos may Milky Nuts. May macaroni. Merong kape. Ito na kape. Tapos may jampong. May ramen. Tapos merong migoring. Ito yung paborito namin ni Butchok. Tapos gatas. Tapos ito yung piniprito na Toothpaste. shrimp crackers. Tapos asukal. Tomato sauce. Tapos yun guys, yung mga delata. Tapos meron din akong kinuha na ganito yung palaman. Goya. Para dyan sa tinapay ng mga bata. Tapos yung mga oyster sauce. Mang Tomas. Tapos kumuha ako nito guys. Pinakurat. Sarap yan. Sausawan ng tilapia. Tapos toyo, suka. Tapos ito yung mga guys. Ito yung mga sabon. Dito guys yung mga sabon. Hindi ko na nilabas sa plastic kasi ilalagay ko yan dun sa may ilalim. Dito yung mga dishwashing, yung mga Del Fabcon. Tapos andito naman guys yung mga chicken. Ito yung chicken. Chicken, yes. Ito yung tonkatsu. Ito yung hotdog. Tapos ito yung pork. Salay ko lang to guys. Ito naman guys yung diaper na dala ng kapatid ko kanina. 3 pack ito guys. Binili ko to sa online. Sa wholesale to guys, kaya mura lang. Diaper ni Ken. Pang matagalan na to guys, nagagamit ni Ken. Mura lang kasi dun sa online. Ayos ko lang mga to guys. Kain na kami guys. Ito yung ulam namin. Ginisang itlog sa sibuyas at kamatis. Tapos ito yung tuyo. Breaded pork, tsaka hotdog. Tapos ito yung yan guys, pinakurat. Fork. Yes, fork. Opo, breaded pork. Kain na kami guys. Yes, fork. Kain tayo. Kain tayo. Papa, kain tayo. Sige, kain tayo. Kain tayo. May ulam kami hotdog. Tuyo. Sausaw sa pinakurat. Kanin. Ito yung sayo kuya. Alin sayo kuya? Ha? Opo. Opo. Gusto daw ni Kent ng pork din. Sige. Welcome. Tuyo. Sausaw sa pinakurat. Ludo. Ano yan pa? Ludo. Mom, kain. Sobrang init pa anak. Kain. Super hot. Kain. Kain. Kain, mami. Kain. Okay. Tapos na kaming kumain guys. Nabusan kami ng memory kanina guys. Hello, guys. Hello! Si Kuya ang naghuhugas ng plato. Ito. Ayan si Kuya. Washing the dishes. Hello. Sipag yan si Kuya. Very good ang Kuya namin. Ano ma'am? Thank you Kuya for helping Mommy. Di ba guys, very good si Kuya. Sipag-sipag na yan. Pag pagod na si Mami, tinutulungan na si Mami. Yun lang yung vlog namin guys. Subscribe. Thank you. Try. Thank you for watching.
friends. See you on our next vlog. Bye! Vlog.